Ginagadashi, Marina Devanzak. Devanzak, to go shine the phone. Devanzak na. Para na sa sada. Many masks kong iya. Nga kan continental laba ya nga. Kat fashion na mit. So sangi. Yung dyan nga Marina ko sa tatari. Namoente Fonsac. Yeah, na Any gang Like Amber na to then running Sven Feng. Whatever. Let the go. Hindi sila ko niya mapayala yun. Kung di picnic sa wala, ba hindi ka sa ano ba na kita? Uy. Hey, vlog yan gusto sa agad so pang driver lang siya. Cabin siya ngayon sa yak namin. Ngayon ma! Miyatin. Katsong val. Mem David sa, gago lang.